Ay, Bibisitahin natin ang restored ruins ng isang powerful samurai family. At syempre kakain tayo sa first episode ng Fukui Prefecture part ng ating Japan series. Fukui Prefecture tayo? Let's go! Kaya narin na kami sa Ichijo Dani Azakura Family Site Museum. And excited to see kung ano meron sa museum na to. So ito yung history ng Asakura family. Tapos yung overview ng area na to. So medyo malaki din. Yun, subukan ko ipakita as many of the displays as possible kasi meron daw mga naka-display dito na bawal picturean, bawal videohan. Most probably yun ang pinaka-exciting. Kaya dapat puntahan nyo na lang. Pero sigurado naman ako na marami rin ako mapapakita sa inyo na maganda. Ayan, pagpasok nyo, meron daw, ganyan, show. 7 minutes daw yan. So, di-discuss yung history. So, kung history buff ka, this is a must visit. Nagkagulo na sa stamps kasi iuwi nila, gawin nilang souvenir. Sabi ko si Aisha, igawa si Miyaka, pasalubong namin. Ako baka dain Tapos dito may mga activities ka na pwedeng gawin. Pottery puzzle. Try mo yung mga tools ng archaeologist. Nice. pero hindi po siya overall. So, kumbaga, meron lang po part na ni-remain po siya. Nice! Ganda nito. Para po makita mismo yung lugar. Ito, part ng history talaga ng nila, ng pamilya nila. So yan, na-retain nila. Part lang yan. Grabe, no? Imagine kung ano yung na-witness niyan. Ng mga bato-bato na yan, mga lupa na yan. Ang galing ng display na to. Halimbawa, gusto mo makita kung ano meron doon. Yan, meron sila ditong touchscreen. Click mo lang. Oh. Makikita mo na. May close-up view ka na. Galing. Ito bali yung kumbaga hawak na community ng Asakura clan. Ito yung pinakita kanina. Ito may mga samurai, may mga traders, may mga commoners. Kaya maganda rin pumunta sa mga ganitong museum kahit history buff ka man or hindi. Kumbaga makikita mo kung ano yung buhay noon. Tapos ito yung mga gamit nila noon. Yung tsinelas nila, pala, pots, mga weapons, mga knife, tapos mga pang-display. And ang ganda nito. Grabe, as early as before, makikita mo na yung ingenuity, design ingenuity. Ito, laki nito. Almost life-size to. Ito, very impressive structure. Not sure kung to. Probably poste nila noon. Kita nyo, may mga basag na rin yung iba. Nire-restore na lang talaga nila. Ganito. Parang ngayon lang ako nakapasok ng museum na ganito na katanda. Yung mga naka-display. I wonder kung anong story nito. Mukhang may significance talaga siya. Prominent yung pagkaka-display sa kanya. Tapos yung mga tools na ginagamit nila. Hindi naman nalalayo sa mga tools na ginagamit natin yun. So in a way, yan tulad yan, in a way, we got inspiration from the tools na ginagamit nila nun. In-improve na lang natin syempre ngayon. Tapos nakakatuwa, ang dami ring Hapon dito. Actually, mostly Hapon yung mga nag-iikot-ikot dito. Kasi syempre, maganda rin alam natin yung history natin. Kasi sa Pilipinas nga may kasabihan tayo na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. So maganda na inaalam din nila yung kumbaga kung saan sila nanggaling. Ari naman, wow. Garni daw yung kumbaga loob ng castle talaga nila. So this is a lifelike representation ng loob ng castle nila. Ito lang yung mga napapanood natin sa mga Japanese movies And
looking at this, we can get a lot of inspiration from this. Ang ganda, oh. High ceilings, lots of natural light, colors, wide spaces. Dito daw yung pwesto ng mga kings. Dito sila nakaupo. Yun ang view nila. Gano'n ang pwesto ng mga kings. Tapos I'm assuming may tubig din na dumadaloy dito. Nakaka-relax din. Yan, magla-lunch na kami. Pasok kami restaurant. Abangan nyo mamaya, papakita ko yung labas nito. Grabe. Ganda. Sabi ng host namin sa may Foco Group, konti lang daw kainin namin dito dahil yung dinner daw namin mamaya ang talagang kailangan namin paghandaan. Kailangan marami ang stomach capacity nun. Kaya dito, steady food trip lang. Oh, ano yung sinasabi ko sa inyo? Ay, tamo naman ang labas ng restaurant na are. Ay, nagkakakulay na ang mga dahon. Tapos, tatayog ng puno. At yun, may view din ng bundok. At kahit itong pinaka-restaurant mismo yung ganda sa labas. Grabe na parang sarap tumira sa paanan ng bundok. At alam nyo kung ano pa yung isa na kailangan puntahan nyo sa Japan? Ang Donkey o Don Quixote. At din sa Fukui, may malaki silang Don Quixote. So bali, siya, curry na udon. So ito yung Japanese style ng curry. Nakapag-try ko na naman yung Japanese curry dito nung nag-buffet kami. Ang first thoughts ko dito, Japanese curry, hindi ganun katapang yung amoy. Kasi yung ibang curry talaga kumakapit di ba? Tapos, thick udon noodles. This is probably one of those comforting dishes na kinakain ng mga Hapon pag karning maginaw ang panahon. Kala ko kaunti ay bigat din na rin sa tiyan. Siguradong busog din hanggang mamaya. Try muna natin yung pinaka sabaw. Oh. Sarap. Mas siya, parang may konting tamis siya na nakahalo. Yun nga, hindi ganun katapang yung lasa. Sarap nito. Pero ito, first time ko matatry na udon na merong curry. Kita nyo, asbok na, init. First bite. Thank you, Lord. Quality udon noodles Absorb na absorb yung curry. Ito yung mga curry udon na kung meron pang dagdag na toppings ay uulamin. And who would have thought na yung curry ay yun ang pinaka-soup, hihigupin. Kasi usually di mo natin hinihigop yung di ba? Yung curry. Tapos, siguro kaya sikat yung restaurant na to. Ito, very comforting na kinakain mo. Tapos, very relaxing ng view. At malapit lang siya doon sa museum. Siguro talagang a bulk of their customers dito ay galing doon sa museum. And group friendly rin kasi ito Yung pag naubos mo, hahanap ka ng bread, ipapahid mo. Solid lunch. Simple pero quality. See you sa next one. So, nandito pa rin tayo sa Asakura Clan Ruins. Ito yung restored na town area. Ganyan. Yan nire-restore nga nila Ay, wow. Nice. Ito yung tinitingnan lang natin kanina dun Kita mo pati yung bubong. May bato-bato pa rin. Clay lang Grabe. Yung bahay na to, 450 years old na. Grabe, imagine mo, along these streets, lumalakad ang mga samurai. Ito yung dito sila nagpapainit kasi syempre malamig noon. Parang pinakahitan nila mag-ano sila dyan, magpapainit. Tapos ito yung pinaka-kwarto nila. Yan, may mga manikin para makita natin kung ano itsura nila noon. Kung paano ang kanilang setup. Yan, yung ibang bahay, nakahiwala yung pampainit nila. Tapos, yan, ganyan ang buhay nila noon, ganyan ang itsura.
Nakaano sila dyan. Tapos may batang nasilip doon. Tapos ang likod bahay, garden, likod bahay. So may level din doon yung pinaka-village dito, mga samurai dito. Tapos yung mga high-end na samurai, dini daw nakatira. High class. Dini. Ganda na puno. Laki. Ang property ng samurai place. Tapos ito yung community well siguro. Dito sila lahat nakakuha ng tubig. Tapos ari yung pinaka-toilet nila. So kaya pala yung Japan, may mga toilet na Sa floor. nasa floor lang. So, yun yung kumbaga, na-retain nila. Yan, ari siguro mga chef noon yan, naghihiwa. Tapos yun na nagpe-prepare. Tapos yun yung mga samurai, Actually kanina, nung naglalakad ako, napaisip din, ano kaya yung mga hobbies ng mga samurai? Are, yan, may Japanese game. Parang version nila ng chess. Grabe rin naman kasi yung fear na nai-instill ng mga samurai, Pag ganyan nga naman na nakasalubong mo, pag hindi ka naman napaatras. I can just imagine na full-time work ang pagre-restore ng gantong klase ng piece of history. And rightfully so. Bilis si Mrs. sa'yo, nangungunong-una doon. GU, laki ng GU na rin, Hoy, tayo ako. Hindi na kami mamimili ng pasalubong namin kay Miyaka. Saka siguro ibibilihan ng kanya. Bah, akalain mo nakakatakbo yan ng gayon pala kabilis. Ngayon ko nakita yung tumakbo ng gayon. Yan. So yung GU naman, not sure kung sila ay competitors or sister companies ng Uniqlo. Pero gayon din ang dati yan. Kaya si Mrs. alam niya naman yan, hindi ka dyan mahilig sa Uniqlo. Kaya total wala pang GU sa Pilipinas, kaya excited siya din Yan, nagkano na. Ko-compute na ako magkano sa Pilipinas. At according to her, ay mura nga daw. Dahil taglamig sa kanila ngayon, marami ay mga pang-winter, mga pang-ginaw. Ganda nito, bangis sana, Kaso pag uwi sa Pilipinas, hindi na rin magagamit, banas na yan. Tapos same parking lot, meron 7-Eleven. In case you miss it, meron tayong vlog dyan, eating at convenience stores din sa Japan. Yon, narin na tayo sa Mega Donki. Don Quixote. Ang laki na rin isang mall. Kaya natin kung anong mabibili natin din Grabe yung labanos, ang laki. Kaya pala yung mga kinakain namin labanos din yan, lalaki. Grocery kasi yung baba nitong Mega Donki. So, aakyat tayo. Grabe to. Paano ka mamimili din kahit saan ka tumingin bukod sa hindi mo mabasa, hindi mo maintindihan. Ayan, bibili kami ng boots kasi may paggagamitan kami niyan. Abangan nyo yun. Yan ngayon, nandito tayo sa isang Lexus dealership kasi ako'y napapaibig bumili ng Lexus. Tatanungin ko kung pwedeng i-hand carry yung Lexus. Kung hindi, siguro baka next time na lang. Medyo hassle Joke lang. Grabe, iba rin talaga yung elegance ng Lexus. Sadya lang hindi ko afford ng Lexus. Pero malay naman natin. Manifesting. Yun yung sasakyan ko ngayon. Pangarap ko lang nung high school. Pero itong gusto kong bumili ng isang gayaan. Yung para sa pamilya. Yung alam mong komportable yung pamilya mo. Mailagay sa akin listahan ng dream cars. Komportable ang aking anak at asawa din. Pagkasama si Kuya Joe at kami lang ni Aisha. Didini kami ni Aisha. Alam mo yung plano LM500H. Ano kaya ibig sabihin ng 500H? 500 pesos? Kung oo, uuwi ko na yan. Ray, napili ka na ka? Nag-down payment ka na. Nauna ako nga si Rocky doon sa item. Sabi ko yung puti na lang ang kanya. Ako yung nag-full payment na ako doon sa item. Yan, naroon na tayo sa Awara Onsen, Matsuya Sensen. Sobrang wild daw ng hotel na to. At syempre yung onsen.
Mamaya explain ko sa inyo kung ano yung onsen. Uy, good sign. Probably a sign of things to come. Ganda ng sunset. Mukhang magandang gabi namin. Ang tulog namin din eh. So mag-check-in lang kami. I-room tour ko kayo para makita ko yung room sa inyo. Tapos early dinner na kami, 6 p.m. And then, yung onsen. Mamaya, i-explain ko sa inyo kung bakit yung onsen and why it's one of the must-try activities dito sa Japan. Makapagod na. Makakasama ko. Actually, pati ako. Yan, same floor kami lahat. And check out our room. Grabe. Now, this is a Japanese-themed hotel room. And legit to kasi nasa Japan talaga tayo. Niisip nyo naman, nasa ng kama? Well, for now, gayaan muna yan. Pero pag alis daw namin, i-set up na nila yan ng kama. Narinig yung mga ano eh. Yung mga, yan, pangkama. Sila magse-set up. Cool. Tapos may TV. And then, eto, yung kimono. Susuot mo yan kasi pag paikot-ikot ka dito sa hotel, even dinner, bago mag-onsen yan na suot. Tapos may pantulog. Tapos, yan. Parang yung naging hotel namin sa Obama, may ganyan din. And merong fridge and kettle. Tapos, wow, a view of the mountain. Mga bahay-bahay. Nagsaserve siya ng tea. Welcome tea. Grabe yun. That's a 10 out of 10 service. Yan, tapos i-serve na dito sa mesa nyo. Okay. Arigatou gozaimasu. Tinatawanan yung ano, arigatou gozaimasu. Gayahin mo. Arigatou gozaimasu. YouTube. YouTube, what TikTok? YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Wow. Thank you. Bye-bye. Thank you. Gayahin mo kasi yung arigatou gozaimasu ko. Japanese yukata. Yukata, yes. Will it fit? Okay. Arigatou. Okay. Mama. Titingnan kung may big size. Okay, big size. Different size. Okay. Big. Okay. Big. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Tapos, as always, yan nag-aalis ako ng sapatos. Iiwan mo dito. Tapos, narinig yung toilet, Japanese toilet. Meron ditong sink. Ari yung shower na merong bathtub. Yun, yabang. Naka-yutaka. It's a sure. So, kakain kami na nakagarne. What an experience. Ano gagawin? Oh, sulatan mo. Para saan yan? Ay, lalaga? Ayun. Ay, galing oh. Natural spring water. Galing. Kala ko kung anong orasyon din eh. Yung pala, papangalanan para malaman mo kung luto. Nasa ng iyo. Pakita ko sa akin. Dito na lang, mas konti. Kaya mag-ingat na. Dandahan. Dandahan, mababasa. Tapos babalikan na lang. Ang linis ng tubig nga, oh. Diyan tayo maliligo mamaya, ganyan tubig. Ganyan tubig, may itlog din. Tapos din yan, may libreng merienda, libreng kape, saka mga juices. Meron din. Nag-cropek. Pero kailangan natin magkape. Yan guys, magdi-dinner na kami. Mga kasama ko. Nice. Wow, grabe naman to. Grabe naman to. OA naman na setup na to. Grabe, check out this spread. This is what Japanese fine dining looks like. Sabi ko, ba't sila may abalon? Tapos ako wala. Yung pala nakadiding. Yan, nari daw ang menu namin. So, pagbabasahin daw mula din eh.
hanggang dine. Yan. Kung marunong kayo magbasa, kayo nang bumasa. Mga hindi marunong bumasa tulad ko, kaya papakita ko na lang. Very lucky to be hosted by our Papa and Sacho, Mr. Iwasaki-san. More partnership for April Season 2. Kampay! Kabay! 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 Thank you very much. Arigatou gozaimasu. 後でね、マワやアワビ。あるよね。あゆ、ちのあゆ、あゆ。あるよね。 Daikimasu! Daikimasu! Ari pala, hindi pa ari lahat. Hindi pa ito, parang almost appetizers lang lahat. Meron pa daw mga ilalabas pa ngayon. Sabi ni Rocky, maganda daw ito yung unahin. Parang kakaiba yung sausawan niya, no? Parang malapot. Parang sarap na yung mga kasama ko. Try nga natin. First bite. Thank you, Lord. Talaga yung kanin. Legit yung sauce. May wasabi na to. Sarap. Kakain tayo ng lumot. Lumot daw ito. Tapos ito, yung lumot. Yan. Medyo di ako sure kung Grabe. Dadalawang subo pala ang ako. Panalong-panalo na. Grabe sarap nito. Kasi ako mas gusto ko kasi parang kapag-banding sa kayo. Oh, kahit yun lang sa itong lumot, buong meal, panalo na. May makakita ang mga dumating. Itong sauce na to, sarap i-deconstruct nito kung mga kasama nito. Sobrang panalo nito. Tapos, look at that beautiful plate of appetizers. So, sweet potato. Japan talaga. Sobrang sarap ng sweet potato nila. Ito fish. Cod yata to. Salty. Ito naman parang mini na salmon sushi. Hindi pala siya salmon sushi. Malto salmon yung nasa ibabaw. Tapos yan may maliit na shrimp. na po, kain na po yan. Kaya na ng buo. Matusok lang Parang okoy. Tapos ari daw, eggplant na ginawang jelly. Tapos may cheese daw sa loob nito. Grabe. Parang hindi ko na ninanamnam halos sa sobrang sarap. Gusto mong i-take na yung sunod na bite eh. Tapos ari naman may fish. Ito pala yung cod, hindi pala yung kanina. Yung cod. Lagyan lang konting lemon. Grabe. Looks oily, flaky. Guys, meron tayo. Napapaisip ka eh. Kung paano nagkaroon ng ganung flavor yung fish na to. May kakaibang flavor na hindi ko ma-explain. Yun yung beauty ng tasting menu, lalo na pag ganito na high quality. Yung very popular and very famous influencer. Thank you. ぜひ拡散してほしい。ああ、そうそう。はい。 Siya pala yung may-ari ng おかみです lahat ng to. オーナーズワイフ。 Owner's wife. Grabe. Binisita pa tayo dito ng may-ari. So, going back, nasa na ba ako? Yun. So, yun nga, tasting menu. Parang kuminsan, mabibitin ka kasi gusto mo pang kainin yung masarap na yun. Pero, ang dami naman sumusunod na masasarap din. Na okay din, makes sense kasi at least hindi ka nabubusog sa isang dish kasi marami pang masasarap. So, marami ka natatry ng masasarap. Malaki-laking plato yung dumating na yun. Malaki-laking plato. Iyan. Yan o, so may fresh sashimi tayo. May yelo talaga nasa ilalim mo. Para talagang malamig na lamig at fresh na fresh. May wasabi, may silken tofu. This cube of tuna looks really fresh. Tapos yung shrimp, masarap yung shrimp sashimi. And then fish na di ko alam kung anong fish yun, but looks fresh din.
Grabe naman yan. これ手前 Look at that. 手前の白いのがこちら。 Stay next year from February. Bahay, Fukui City Kaya Bahay. maghihiwalay na kami. Fukui City Bahay. Obama Bahay and Fukui Bahay. Gusto ko sabihin na like butter, pero it's Maghihiwalay na kami. smoother Na siya. than butter. Grabe. Boracay Bahay. Walang laban. Yung feeling mo na kahit hindi mo nguyain, matutunaw sa bibig mo. Solid yun. So yung gumawa daw nitong dish na to, taga Kyoto. Kasi sabi, may narinig ko parang #1 sa buong mundo. Not really sure kung nag-join siya ng competition or what. Pero Boracay Bahay. sarap nito. We will sign. じゃあそうですね。じゃあ皆様のに Japanese sake daw to. 1, 2, 3. はい。 Gusto ko makita yung はい、お酒をアワビにかけてください。アワビの方にかけてください。アワビ。 Sabalon, アワビ、 sabalon. アワビ。くるくるくるくる。 1, 2, 3. Dancing, dancing. 大好き。 Dancing. はい。 Tapos may nakikita akong kadila yata sa baba. So lulutuin to. Ewan pa yan, dagdagan. So yung Japanese sake yung magpo-provide ng pag nag-boil ay mag-steam para maluto itong mga to. Excited akong kainin yung abalone. Ito talaga yung gustong-gusto ko eh. Next to that, tuna. Meron siya. Nagtango. Ito ang gustong-gusto ko. Sinisindihan na. Sindihan na. Tapos, ay lumalakas. Hindi lang siya kandila, oh. Lakas, oh. Yun. Yan. Yan. Yan, kailangan, You know. yung content ko na yan na... Rigato. Content ko na yan na dapat... Tapos tatakpan at wag daw bubuksan. Pero ito, lakas nung apoy, oh. Hindi sa atin may ganyan. Pospro or short. Hmm. Pospro. ダジャレではないんですけど、 Kaya may dumarating uli. Malaki-laki ng plato uli, are. Next まあ、今 dish. 年はご祝儀正月がどのくらいになるか。どうだよね。 Are, hindi tatagal sa akin. 出ると、はい。 Saglit lang ang are. おう。 Rigato. そうなんです。 Titiptaw yan dito. もうね、いい So, あ、そうね。もうYeah. 長靴でね、ちょっと、thinly sliced beef. Kita mo naman na hindi siya well done. Tapos, ididip daw dito. 基本的にはグループがあれば、 Napangiti na laang. Para yung pwede mo ipalaman sa tinapay, pwede mong iulam, or papakin mo na laang. That is いかんでも。 ridiculous. じゃなくても十分家事として満足できる。 Saan ang galing niya? Siya na yung nagsaserve. 今ちょっとね Siya pa yung nagbabust out. 地震で Siya pa yung nag-e-entertain. 結構 Galing. すごく柔らかいですからね。 Malambot daw yan. ことは、オスかメスかは、はい。そうやって開けんと分かるけど、あ、漁師さんは殻の柄でわかるんですよ。殻の体で分か柄。るんや。ええ。漁師さんはもうね、殻の柄を見て。 Yeah, ito na. Boy daw na abalone to. Try natin. Pero nababanata ko dito, itong mushroom. Gusto na matikman yung Jepon. Pressure ko. Ano siya eh? May konting pait. Tapos lasa mo pa rin yung dagat. Hindi ko tanda kung nakakain na ako ng abalone in the past. Pero this is quite a treat. So, habang kumakain ng abalone, kwento ko na yung onsen. It's a public bath na sikat dito sa Japan. It's a culture ng mga Hapon dito. Public bath yun. So, kumbaga lahat kayo nakahubot-hubad. Magsha-shower muna kayo and then dadaw-daw kayo sa mainit na tubig. Dito yata natural spring water yung gamit nila. Although don't quote me on that, di ako sure. Tapos ang purpose mo na mag-relax ka lang. Actually, na-try ko na ito sa isang hotel doon sa Obama. Pero ito daw talaga dito. Ito yung sikat dito sa hotel na to. In fact, doon sa baba, ang dami namin nakita na mga mag-o-onsen. Obviously, kung mahihain ka, it's not for you. Pero wala namang pakialaman ng mga tao dito.
na mga nag-o-onsen. Kasi kultura na talaga nila yun eh. Ginagawa talaga nila yun. Kumbaga walang mali siya. Yung iba daw pupunta lang dito, kakain, mag-o-onsen, tapos uuwi na matutulog na. Yung gagawin namin ngayon, pagkakain, mag-o-onsen. Obviously, hindi ko mapapakita sa video kasi syempre bawal mag-video doon. But what I can tell you, one of the most relaxing things that you can do. Sarap ng itutulog mo pagkatapos nun. Speaking of masarap, paubos na. Hopefully, hindi masyado nagustuhan ni Aisha. Para sa akin, pero parang nagustuhan din niya. Ala ko may tira para sa akin. Pagbabae. Pagbabae po. Ang meron lang konting bitterness yung unang tinanggal, yung unang kong kinain, yung first 2 bites. Pero yung pinaka-abalaw mismo, wala nang pait. Para siyang scallops na mas chewy. Although hindi ganyan yung lasa. Basta masarap. Pag pumunta kayo dito, try nyo yun. Sarap. Okay, our next menu for tonight. Ako ay nagdadasal na hindi pare yung last dish. And my prayer has been answered. Thank you. Tempura. Yan. Heavy tempura. Dip in sauce. Hindi rin naman niya nababasa. Tap. Okay lang wala tulad. Okay lang wala tulad to. Hindi na nababasa. Grabe yung pagka-crispy. Eggplant tempura. Tapos sarap ng pagka-oily niya. Malapit na daw matapos. Ibig sabihin, may kasunod pa. Ito kaya ano to? Buchi? Buchi? Buchi. Mehepa. Mehepa. Guys, dito sa job. Thank you. Yan, ano Arne? Uy, ano to? Parang soy. Parang soy tapos ano, may sabaw na medyo malapot. Yan. Ano daw siya? Fish cake, sabi ni Rocky. Hindi daw siya ano. Yan, oo nga naman. Ano? Harap nga. Ayan. This is... That is nice. Siya. Ay, medyo malapot-lapot eh. Seafood. One of the best meals I've tried. May Michelin star ba to? Dati may Michelin star tong restaurant na to. Sana dessert, sana dessert. Pag mga ganito set meals, ang pinanguhuli talaga nila ay gohan or rice. Tapos yan, minsan may pickled vegetables. Yan, tapos yan, may gohan. Kasi nga, tasting menu lang eh, tikim-tikim lang. So ito, kumbaga ito yung masarapan ka na. Ito naman yung bubusog sa'yo. Ito yung pupuno ng tiyan mo. Ito, hindi ko lang alam kung ano to. Sabi ni Jepoy, hindi pa mapuno yung tiyan mo. Yun lang yung idea na, pero totoong buhay, puno na. Tapos yan, may miso soup. Pero sa totoong buhay, punong-puno na ang tiyan. Apaw na. Blessing to. Thank you, Mifuku. Wow! Tapos pinag-uusapan namin, after namin mag-onsen, maghahanap kami ng ramen sa paligid. Maglalakad kami. Parang yung ginawa namin sa Kanazawa. Late night, naghanap kami ng ramen. Yung maliit na ramen shop lang. Yung konti lang ang upuan. Tingnan natin kung may mahanap tayo mamaya. Kita-kita tayo doon kung sakali. Joke lang. The last na yun. May dessert pa nga pala. Sa bagay, I mean like that. Kailangan ng dessert. Tapos, roasted hot tea. Really, one of the most memorable meals I've had. Yan, napaka-solid naman ng food crawl natin ngayon. I love Fukui Prefecture. Sobrang solid ng food trip natin. Sobrang solid ng kasiyahan. Ayan, nandito tayo sa Family Mart para mag-convenience store food crawl. Yes, nagko-convenience store food crawl tayo dito sa Japan. Kasi syempre pag nag-Japan ka, kahit ang dami mo nakain, kahit pagod na pagod ka na sa kalakad, kailangan mo mag-convenience store bago ka umuwi. Time check, past 11 p.m. Convenience store food crawl tayo. Pero sa ibang vlog to, panoorin nyo dito, kita-kita tayo. Na syempre huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.